Action! Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, at magsali ng panayad whiskey. Inumin? Mary po, yung blessed Lord is with you. Wait. Pagod po? Anong ginagawa mo? Alak pala ho talaga eh. Of course! Naku, Lely, yan ang produkto. Hindi ba explain? Glory be to the Father. Look, magte-take two tayo, ha? Mahalang film, okay? Please, smile. Take two. Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, magubad ng sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng banayad whiskey. Magsalin, uminom, direct nakangiti ah. Pagod po, hindi pwede yung ngiti aso, okay? Matapang ho talaga eh. Can we try it again? Take three! Take three! Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, kumuha ng banayad whiskey, magsalin, uminom. Wow! Ang sakit sa lalamunan. God! Ano ba? Bakit parang ka nakalunok ng asido? Take more. Kayo ba galing sa opisina? Pagod kayo? Wala kayong gagawin kundi maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng banayad whiskey. Magsalin, inumin. Wow! Lasang blade talaga ang tapang. Nakita pa yun. Lord. Take 9. Kayo ba nag-uopisina kung pagod? Wala kayong gagawin kundi ang maupo sa baso, magsali ng sinelas, uminom ng supa, magpulutan ng sapatos, uminom minsan ng bote. Kayo na rin makapagsasabing luko-luko na ang inom nito. Napakatapang eh. Inom. Banayad. Banayad. Pwe. God, please help me. 44! Ay, naku! Kanina ka pa na natutulig na ako sa kakaganon mo eh. Kayo ba nag-uopisina? Kayo magsalin da... Oy, maupo ka dyan. Inom tayo. Naku, papatayin kita, animal ka. Huwag ka pakita sa akin. I will kill you. Uy, Leo, anong ginagawa mo dyan? Bukas sa labas. Eh, piniinom ako eh. Uy, away kayo inuman ko, ha? Sino ang matigas dito? Ha? Uy, teka! Pinayabas kayo? Ha? Uy! Ba't nyo ka pinainom kanina pa kayo? Uy!